Magandang araw mga bata! Ngayon naman, tingnan natin kung gaano kayo kagaling sa pagbigkas ng salitang may dalawang pantig. Meron tayong 40 salita na iyong bibigkasin ng malakas at maliwanag. Tumayo ng mabuti at ihanda na ang sarili sa iyong pagsusulit. Good luck! Question number 1. Number 2. Number 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Congratulations! Tapos na ang iyong pagsusulit. Ngayon naman, tingnan natin kung tama ang iyong mga sagot. Ang pinakamataas na score ay 40 over 40. Makinig mabuti sa mga sagot. Question number 1. Mata. Number 2. Mesa. Number 3. Nanay. 4. Ngipin. 5. Oo. 6. Opo. 7. Paa. 8. Pala.
9. Palo. 10. Papel. 11. Pato. 12. Pila. 13. Pito. 14. Pula. 15. Pusa. 16. Puso. 17. Puti. 18. Puto. 19. Sako. 20. Sampu. 21. Siko. 22. Siyam. 23. Taon. 24. Tatay. 25. Tatlo. 26. Tayo. 27. Timog. 28. Tita. 29. Od. 30. Tuta. 31. Ulam. 32. Ulan. 33. Una. 34. Uod. 35. Wala. 36. Walis. 37. Walo. 38. Yaya. 39. Yellow. 40. Yoyo. Congratulations! Ito ang katapusan ng ating session ngayong umaga. Isulat ang score sa upper right-hand corner ng questionnaire. Ang pinakamataas na score ay 40 over 40. Congratulations! This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.